Daan na mga tahiti para ma-record ni sir. Sa kuan po. Abot siya po kuno sa ospital sa kuan. Butcher. Oo. Kanina, dada, ina, sa hospital. Ha? Nga, August po, 1 to 10. Oo, katong makaber, maapin na itong record. Kanang, ina lang mga mubaro ka. Ha? Kaya apilon sa FUR. Ah.